Hello mga mamshie! It's me again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ka, subscribe mo na yan! So in today's video mga mamshie, I am going to share with you my DIY hair treatment at home. As you know me, no, mga mamshie, sobrang addict ako sa pag-hair color and kaka-hair color ko nga lang nung isang araw, no, mga mamshie. So kailangan ko siyang i-maintain, kailangan ko siyang mas alagaan kasi nga lutong-luto na yung buhok ko sa mga hair color. So kung hindi nyo pa napapanood yung latest vlog ko ng pag-hair color mga mamshie, ilalagay ko yung link dyan sa ating description box. So ito yun na mga mamshie. This is in the shade of light golden blonde, of course, by Hairfix. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga mamshie. This Hairfix Intense Straight. Yan, treatment siya ng mga mamshie. And of course, itong mga mamshie, ipapakita ko sa inyo is gamit na gamit ko talaga, which is the Life Strong Hair Fix Deep Repair. So, ito mga mamshie is more on strengthening kasi yung buhok ko mga mamshie is talagang nagpuputol-putol na siya dahil lutong-luto na nga siya sa hair color. Actually, this is not new mga mamshie kasi mas pinalaki lang yung size niya. Of course, available to sa lahat ng Watsons and beauty section nationwide. So, sa SM Beauty no, mga mamshie, sa loob siya ng department store. Pero kung online naman ang gusto niyo mga mamshie, this is also available sa Shopee and sa Lazada. Don't worry mga mamshie, lalagay ko yung mga links dyan sa ating description box. So, let's start with this Life Strong Hair Fix Deep Repair Strengthening. O, ayan, as you can see mga mamshie, hindi naman halatang gamit na gamit ko siya, no? So, ayan, konti na lang siya mga mamshie. And this is 199 pesos, then you have 200 ml na. Actually, mga mamshie, this is not new. Mas pinalaki lang yung size niya, which is good thing naman kay Hairfix, no, mga mamshie. Kasi ito, ganito dati yung kanyang itsura, mga mamshie. Ayan, sachet lang siya. Then, if I'm not mistaken, this is 79 pesos. Kaya, sobrang laki na ng savings natin kasi mas pinalaki ni Hairfix itong kanilang hair treatment. So, this is 1-minute treatment, mga mamshie. Then, hindi siya everyday use. Ito, mga mamshie, ginagamit lang siya once or twice a week dahil nga treatment siya. So, ito mga mamshie, this is enriched with aloe vera and argan oil. So, ako mga mamshie, yung lahi kasi talaga namin is maninipis na yung buhok. So, ayan, lalo pa siyang numinipis dahil nga monthly akong nag-hair color na mga mamshie. Kaya ito yung madalas kong ginagamit kasi mas pinapatibay niya yung strands ng buhok ko. So, meron din siyang argan oil. So, si argan oil, mga mamshie, we all know that this is more on moisturizing. Ano daw? This is more on moisturizing, no, mga mamshie. So, rebuild fragile and lifeless strands. So, ito mga mamshie, katulad ng sinabi ko, yung strand, yung kanyang main target for a healthy and nourished hair. So, ang kinaganda nito mga mamshie, this is sulfate-free. Good thing na din yun mga mamshie. You know why? Kasi kapag sulfate-free ang treatment natin, mas pinapalas din niya yung hair color na naka-apply sa ating mga hair. So, this is phthalate-free. So, si phthalate-free mga mamshie, if I'm not mistaken, chemical siya na nilalagay sa plastic. So, correct me if I'm wrong na mga mamshie. So, good thing kasi wala siyang phthalate-free. So, tama ba yung aking pagkaka-pronounce ng mga mamshie? So, give yourself a damage-free and revitalized hair. This treatment is infused with aloe vera and argan oil extract to repair fragile and lifeless tresses. Designed with Hair Revive Repair Complex that hydrates and strengthens every strand for a healthy and beautiful hair in just
1 minute. So, baka magtaka kayo ng mga mamshie, in just 1 minute. So, meaning mga mamshie, after natin siya gamitin, after 1 minute, ayan, makikita natin na sobrang healthy, sobrang lambot ng hair natin. Pero, ang application nito, mga mamshie, once na na-apply na natin siya sa hair natin, ililib natin siya for 1 to 3 minutes and then rinse. 1 to 3 minutes na mga mamshie. Then, rinse it off. So, nakalagay dito mga mamshie, use twice a week or as often as needed. Ako mga mamshie, personally ha, kapag nag-hair treatment ako, since hindi naman siya everyday use, ang binababad ko siya ng 20 minutes. So, ito mga mamshie, hindi ko siya masyadong binababad ng bonggang-bongga kasi ako, ina-alternate ko to. So, every other day ko siyang ginagamit mga mamshie since sobrang damage na nga ng buhok ko, which is kailangan ng treatment. So, ayan mga mamshie, ito yung gamit ko na. So, yung experience ko dito mga mamshie is kapag nabanlawan mo na siya, ay, dry. Sinasabi ko sa inyo, mga mamshie, yung buhok ko, kapag wala nito, sobrang frizzy, sobrang tigas niya talagang suklayin. Pero pag ginagamit ko siya, mga mamshie, sobrang soft, sobrang lambot ng buhok ko, which is good din. Kasi once na matigas kasi yung hair ko, mga mamshie, then sinusuklay ko siya. Syempre, prone siya sa hair fall. Pero dahil nga dito na mga mamshie, ayan, nalalesen din yung pag-hair fall ng buhok ko. So, meron pa siyang isang klase mga mamshie. So, this is the Life Strong Hairfix Intense Straight. This is more on smoothening. So, same price lang siya with deep repair mga mamshie. 199 pesos. Then, you have 200 ml. So, ayan mga mamshie. Minsan, ina-alternate ko siya, pero mas gamit na gamit ko talaga yung strengthening. Kasi nga, napuputol-putol yung buhok ko ng mga mamshie. So, this is enriched with coconut and silk protein. So, ang tinatarget naman nito mga mamshie is yung mga, super dry na yung buhok. Like me. So, kaya perfect nga lahat sa akin itong mga hair treatment ng Hairfix. Kasi lahat na ng hair problem is nasa buhok ko na mga mamshie. Oh my God. So sad, diba? So, this is to smoothen, dry, and frizzy strands for a silky, straight hair. Katulad nitong isa, mga mamshie, nitong isa, mga mamshie, this is sulfate-free, and then this is phthalate-free. So, ayan mga mamshie. Give yourself a smooth and silky straight hair. This treatment infused with coconut milk and silk protein extract that eliminate dry, frizzy, and unmanageable tresses. Designed with hair protect straight complex that adds shine and softness for a frizz-free and healthy hair in just 1 minute mga mamshie. So, yung application niya mga mamshie, same thing lang with this one. So, ayan. Ililib lang natin siya for 1 to 3 minutes. Pero kung nga, katulad nga sinabi ko mga mamshie, kapag once a week ko lang siyang ginagamit, nililib ko siya for 20 minutes para mas ma-absorb ng hair ko etong product. Pero dahil nga, every other day ko siyang ginagamit mga mamshie, 1 to 3 minutes can do. So, ayan mga mamshie. For the directions for use, after natin mag-shampoo, apply hair treatment generously to hair. So, ganun lang siya kadali mga mamshie. So, when it comes naman sa benefits na nakuha ko dito sa Hairfix hair treatment mga mamshie, first, mas na-lessen yung hair fall ko. Bakit na-lessen yung hair fall ko mga mamshie? Kasi, once na ginagamit ko tong mga hair treatment ng Hairfix mga mamshie, mas lumalambot yung buhok ko. Kapag hindi kasi ako gumagamit nito mga mamshie, after ko maligo, sobrang tigas talaga ng buhok ko, which may result sa pagbuhol-buhol, no? Then, doon sa buhol-buhol na yun, mga mamshie, may
malilesen at matatanggal talaga siyang buhok. So, kapag ginagamit ko to mga mamshie, diretso lang siya sa suklay ko. Ayan, without the hair fall. Meron man, pero pailan-ilan lang mga mamshie. And this Hairfix hair treatment, tinulungan niya na maging manageable, maging smooth yung hair ko kahit papano na mga mamshie. So, kung kilala niyo talaga ako mga mamshie, if you know me talaga, hindi ko first time mag-product review ng mga Hairfix products kasi super duper dami ko nang na-review sa mga products na ito kasi nga super duper worth it talaga kapag magta-try kayo nitong product ng Hairfix mga mamshie. So kasabay nito mga mamshie, meron tayong mga hair mask by Hairfix, of course, mga mamshie. So, ayan, papakita ko siya sa inyo. So, itong tatlong hair mask na ipapakita ko sa inyo, mga mamshie, ayan. Ito, mga mamshie, this is the Hairfix Keratin Gold Deep Repairing Cool Hair Wrap Treatment. Then, this is the Hairfix Keratin Collagen Volumizing Warm Hair Wrap Treatment. So, this is the last one, mga mamshie. Ayan, inopen ko na siya, ginamit ko na siya. Actually, this is not my first time. Kasi, gumamit na rin ako dati nito, no, mga mamshie. Kung napanood nyo yung mga previous vlogs ko regarding sa Hairfix, ito mga mamshie, nagamit ko na din siya. Pero, hindi ko tinapon yung balat para ipakita sa inyo, mga mamshie. So, this is the Hairfix Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. When it comes sa price nito, mga mamshie, pare-parehas lang siya, which is 109 pesos only. Super duper affordable na nun, mga mamshie, kasi ito, pwede natin siyang gamitin ng once a month lamang. Ang feeling nito, mga mamshie, kapag gagamit kayo, para kayong nasa salon. Kasi hair wrap talaga siya. So, mag-insert ako ng video na ginamit ko ito ng mga mamshie. Ayan. And, dyan sa video na yan na mga mamshie, papaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga naging experience ko regarding this product. So, let's try this Livestrong Hairfix Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. So, ito mga mamshie, this is do-it-yourself hair relaxing treatment. So, parang nasa salon ka na din, no, mga mamshie, kapag ginamit nyo to. Actually, this is not my first time that I am going to use this one. Kasi nakapag-try na ako nito dati. Kasi alam niyo naman, mga mamshie, I'm a Hairfix user talaga. So, this is the warm hair mask treatment. Get that hair relaxing treatment in the comfort of your home with Livestrong Hairfix Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. This hair mask gently warms up to allow the treatment to really absorb into the hair. The treatment is infused with keratin protein, which helps to relax, nourish, and straighten each hair strand. So, ayan mga mamshie, as you can see, hindi pa basa yung hair ko. So, kailangan kong basahin muna mga mamshie kasi based on instruction, kailangan natin i-cleanse yung hair natin using shampoo, tsaka natin siya ilalagay, no, mga mamshie. Of course, after natin mag-shampoo, kailangan banlawan muna natin siya before natin ito gamitin, no, mga mamshie. So, babasahin ko lang yung hair ko and I'll be back. Ayan. Close ko muna. Ayan. Kasi gumagawa din ako ng TikTok vid, mga mamshie. Sorry na. Kaya may naririnig kayo ng ano, noise. Oh, noise. Kaya make sure na lahat ng hair natin is nasa loob ng wrap. Malaki yung ulo ko, kaya kahit hindi na siya anuhin, hindi na siya i-adjust.
So, tanggalin natin itong adhesive. Adhesive. And there you have it, mga mamshie. So, ililib lang natin siya for 15 to 20 minutes and I'll be back. So, make sure lang mga mamshie, ayan, nakalapat siya sa ating head. Kasi, para mas ma-absorb ng hair natin, yung treatment. Hala, nakaka-relax. Meanwhile, so, ayan mga mamshie, 20 minutes na ang nakalipas. So, yung feeling niya sa aking head is super duper warm. So, nakaka-relax siya ng bongga-bongga. Nakaka-relax siya ng bongga-bongga mga mamshie. So, babalnawan ko na siya. And ang ganda nito, this is a must-try product mga mamshie. Ayan, DIY hair treatment at home. Mga sino ka dyan. So, ayan mga mamshie, babalnawan ko lang siya at babalikan ko ulit kayo. Sana all binabalikan. Char! Tapos na ako maligo mga mamshie and ngayon ko pa lang siya susuklayin. Ayan o! Super lambot niya sa buhok mga mamshie. Sino ka dyan? So ayan, sobrang nipis lang talaga ng hair ko kasi nasa lahi namin yan mga mamshie. Kaya wala nang boses ang lumalabas sa aking lalamunan. Char! Ayan, ang lambot niya sa buhok mga mamshie and super duper bango niya. So this is a must-try product ng burger. Product mga mamshie. Ayan o, lambot niya. And in fairness sa kanya, mga mamshie, madali lang siyang banlawan. Kasi yung ibang hair treatment, di ba mga mamshie, mahirap siya banlawan. Ito, hindi. Super duper dali niya lang banlawan mga mamshie. So, ayan. many minutes later. And for the last product mga mamshie, this is one of my favorite product from Hairfix, which is the Livestrong Hairfix Keratin Straight. Ayan siya mga mamshie. So, ayan. If I'm not mistaken, this is 169 pesos or 164 pesos. So, ilalagay ko yung tamang price somewhere on the screen, mga mamshie. And it contains 200 ml. Sa last video ko, nung nag-hair color ako, mga mamshie, pinakita ko yung mga empty bottles ko nitong Keratin Straight. Kasi alam nyo ba, mga mamshie, para na rin siyang hair perfume or hair cologne sa sobrang bango niya. Ayun o, sobrang lambot niya talaga. And usually, dito ko siya nilalagay sa dulo ng hair ko. Kasi nga, yung dulo ng hair ko is madalas siyang nagbubuhol-buhol. So, this is enriched with keratin and argan oil. This is a leave-on hair spray. This is for straightener and shiny your hair, mga mamshie. So, ayan, available naman to sa 50 ml. Pero kung ako sa inyo, mga mamshie, mas makakamura kayo kapag 200 ml yung binili nyo. Siguro nasa 64 or 69 pesos yung mas maliit, mga mamshie. Compare mo naman sa 200 ml, di ba, mga mamshie? Talagang, mas bongga na talaga yung 200 ml. Ang bango nito, mga mamshie, I swear. So, ayan, this is a must-have product talaga. So, that would be all for today, mga mamshie. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching! Bye!